talaga yan. 5-5. 5-5. Wow, ang ganda ng mga password na po sa likod Kahit nyo. sa password, parehas kayo ni Sean. Puro pa pares. Puro pa pares. Ayun na. Pogi points. Oy, paring Darwin, sumama ka daw. Paring Darwin. Ako maghahawak na rin. Sige. Oy, 3 boys lang daw. Oo nga, kahit Ay, 3 boys. Uy, bad yan! No dirty Sige, go. Uy, bawal daw yan. Baka Yan, hindi na okay. makakita Uy, Luga, huwag ka sumama. Isa rin ang bruwa. Wala. Hindi ka nga Ala, kasali. wala. ay. Wala tuloy. Huwag ka na nga makisali. Hindi ka pala nasali. Wala eh, sumali siya eh. Siya na number 1 doon eh. Sabi niya, bawal ang tatlo. Akin na, ako na yung magpipicture sa inyo. Wait. Mamatay natin. Wait. Ito. Huwag ka maniwala dyan sa mamatay ang gitna. Sugarun. Mati ka matateng. Hindi mamamatay ako. Tingnan mo nga, nakagitna ako sa mamatay. Okay, Chad. Bechat. Smile. Smile. Pogi boy. Okay. J, game. Uy, Pogi Points. Start na. Ang gwapo, puta. Puta. Ay, puta. Mga puta gigit. Puta nga. Patingin mo ako may day. Ay, Ang narinig ko gwapo na. eh. Puta daw. Gwapo daw eh. Tingnan Patingin mo. mo muna pag may day. Sige, ang puta. Ang gwapo na ng Gwapo nga, tatlo. puta. Yan ang totoong mga Ay, gwapo. nawala. Ayun na. Nawala. Wala na, nasa to. Yung last pa nandiyan, ulo sa likod. Tuyo. Ang manok, wagod kahapon. Nakapikit man si Kachan. Ano? Siyempre, napakute kasi yung Gwapo mata. man siya. Ay, Makapikit. Singkit talaga. Oh, hindi naman. Ano ba kayo? nawala. Ayaw sa'yo, Kuya Chan. Hindi man, oy. Gwapo ganun siya dun sa... Ako lang pinakamaitin doon ah. Iba talaga yung mga mabuti ah. Iba talaga Moreno. Moreno ka kasi doon. Oo nga, gwapo naman. Okay na yan. Ayos na yun. Oo. Dito din. Oh, Siyempre Pilipino yan. Kayo lang. Bilisan mo na, kaati. Taim. Akin yung bote. Ang tagal niyo tumagal. Kaya nga. Hindi pa sa akin no. Nagtagal ko na lang. Tagayan mo kasi ano. Uy, kakatagay ko lang. Hindi, nakita niya ate J. Ate. Kapiranggot ay. Minsan, Meron. hindi mo mo na medyo na lang yun ah. Medyo mo ininom. Ako, nagbayag kayo ya. Dasingkiro ka. Batakan nyo ati. Galing naman ngayon. Para makita ang kapangitan sa kayo. Bartik man. Bartik man. Bartik rin. See you on my YouTube channel. Bisaya ko dahil. Bisaya ko dahil. Problema mo. Dadagdagan ko. Oh, kaya mo ate ah. Subscribe. Kaya mo ate. Subscribe. Click the notification Like. bell. Hindi na nakapagsalita. Aray ko! Subscribe daw. Don't forget to like, subscribe, and share my YouTube channel. Bisaya ko dahil. Problema nyo. Dadagdagan ko. Kasamahan ko kayo. Pangkitin ko talaga. Oh, pati nyo Ah. Sana all. Ay, sana all mo puti. Ay, tatay lang. Sabay lang kami. Uy, Binangga na yung mga baso. Oo. Dapat cheers tayo. Patay lang. Patay. Oo, pag Patay. nainuwa bukas, silo din siya. Gusto mo pantay o patay? Wala pa. Kulang. Nagkalit ang higanti sa taas. Naglalaro siya. Si Daniel at saka si Titit. Huwag dito. Ah. Wala na rin.
Barak on the mix. Hi guys! Welcome to my vlog! Pag-shoutout na kayo. Hi! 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 Sabi ni Barak, Hi! Hi! Sabi ko. Hi! Sa mga Bisaya ko, day. Nga, dagkog lagay. Mga dagko po, day. Nadami yan sa Puday. Bawasan mo konti. Nadami yan sa kanya. Shout out sa mga nanonood sa mga Bisaya Shout ko, out sa day. mga nanonood daw. As in, nanonood, ha? Nanonood sa mga Bisaya ko, day. Richard on the mix. Ay, wala si Reeboks. Dapat po sinama. Ay! Ito ko sana ibigay ko kay Lanzo. Manang! Ang daking niya yan. Ayaw niya yan. Gusto niya sexy. Sexy bakla. Gusto niya. Pero madatong day ito. Hindi, gusto niya ang sexy. Huwag yan. 16. Sa puwit lang din naman siya dumadaan. Oo, sa puwet. Hindi, puwet. Ayaw niya. Huwag kayo maingay kasi i-premiere ko to Ay, huwag na lang. next Monday. Shout out sa mga Sexy. sa mga taong nasaktan, nagmahal, at paulit-ulit na nagmahal. Kahit paulit-ulit na rin nasaktan. Oh my God! Oh, diba? Paulit-ulit ka mang masaktan. Paulit-ulit ka rin magmahal. Kaya, Asawa ka dati? Subscribe! subscribe! May anak na kayo. Subscribe kayo na sa Bisaya ko, day. Mga dagko apo, day. Sorry. Pero dapat mag-subscribe kayo sa mga Bisaya ko, day, ta? Dagkog po dahil. Dagkog po, day. O mga gwapa kaayo. Oy, tagay daw. Subscribe, tagay. Subscribe, tagay. Sabi naman itong isa, oh. Yan. Puro na yung baso. Hoy. Subscribe daw, pero tagay. Subscribe and tagay! Tagay. Oh, tagay kami dako po, day. Alam mo rin, oy. Tagay. Dakog lagay. Ang sarap. Ang sarap. Ang bot sa'yo, ma. Ang sarap talaga. Bukas. Ba't sa iyo mo Mamatay daw? yung Ba't sa iyo mo? Hindi, may naman yung gigas mo. Ang gapula. Ang gapula. Ang gatay. Ay, niya ka nung aga po. Kapag yung basapol mo. Ipatutong ko mamaya may dedicash. Ay, kasurod. At ang mga jikas mo, paturogon pa pa lang tatanya. Bukas na lang. Buhay na buhay ang jikas. Jessica na kami si Jessica. Nandun siya kay kay bakla. Namimiss ka Bakla. namin siya. Kay kay kabayo. Namimiss namin siya. Namiss niyo yung kadugyutan niya? Hindi naman. Namiss niyo yung kabalbalan niya? Hindi naman. Sabihin ko, Ano yung namiss niyo? sabihin ko, Jessica, alam mo sa akin, Jessica. Namiss daw niya yung kadugyutan niya. Ay, di. Dahil na-miss niya yung, anong tawag sa kanya, marites. Oo, marites kami. Diba? Marites kami. Si Jessica, takot lang yun sa akin, pero ano talaga yun sa akin. Nagmamarites kasi kami. Ang tawag namin sa kanya, Marie. Marites. Kasi marites. Basta kami, Jay, mga marisol lang kami. Oo. Kayo ate, hindi na kayo Kapag kasama. may mga balita kayo sa amin, kami lang yung magmamarisol. Hindi na kayo kasama Ako doon. minsan, Oo, yun. marinig din ako. Si ate siya, tsaka si Manang Bala, kilala namin yan. Kaya, Basta out. si Jessica kasi, idol pa rin niya ako. Yun pa rin ang ano niya sa akin. Idol daw niya. Ako, Idol? Ano ba ka? Paano mo maging idol ba? Uy, dati, napunta kami sa mall. Hindi ba talaga siya? Manang. Nagmumang kami, no? Mapapatawa ba? Si Richard, Richard Gomez. Uy, may ininom kami. Dalawa pa sila. Tiki-tiki. Sa kanila, Ayun, no, hindi, sa tiki-tiki. kanila, sa kanila, At si David. Ba't pasapasa? Ito dito sa kanya na last. Okay po. Okay. Nandito na kasi mga bata, hindi kami pinaglumayas. Baka may sakit si ano. Si Risa. Kasi kung sila, tiki-tiki. Baka may sakit. Nilalagnat siguro. Baka nilalagnat. Pagayaan mo na kasi
Kailangan, kailangan nila mag-solo. kailangan ng vitamins, Mag face-to-face sila talaga Uy, pag-cheers ngayon. ang dalawa, uy. Oy, hindi pwede yan. Kasi pag may sakit lang Pero yung tingnan mo, tayo. ang putang baso na yan. Cheers! Tamo, isang katitingkin, isang ano. Cheers! Cheers. Para sa totoong tagumpay na tayo lang ang nakakaalam. Ba't wala Ang kang yaka, tubig? ang arinola kong baso, nilamangan mo pa yung baso ko. Yung baso ko rin yan. Tubol. Bakit virus yan? Tubol. Baso ko yan, gaga. Walang pangalan. Baso ko yan. Walang pangalan. Kahit anong gawin mo. Walang pangalan. Ayun o, baso Walang mo. pangalan. Kasi baso lang gumagamit. Oo, Hindi, gumagamit. baso ko itong talang dalawa na yan. Asan yung Basa pangalan? mo yan? Oo. Oy, pangalan ko yan. Ito yan sa'yo. Asan pangalan, Jing? Darwin, AJ, Pogi. Darwin, Pogi, oh. Mauna ito. Kasi itong dalawa na ito. Yung Wow. sa kanya Kay lang madam, yan. kay madam yan. Oh, sa akin talaga yan. Oh, di ba sabi ko? Kasi yung pang kwarto ko, ito. Dito ko. Ganun. Ito sa I ating know. pang-CL. Darwin, manager. Hindi, bukas ang inumin mo, mami, red wine. Naku, mami na. Bibilan mo ba ako ng red wine? Mami na Oo. to. Wag na anak ko kasi hindi ako malalasing ng red wine eh. Oy, Hindi, mami lang. Ay, wala pong Alam mo, gusto relasyon ko sa yung ganyan anak. kasi marami sa akin nagtatawag ng mami kahit walang relasyon sa mga anak ko. Mm. Kasi mababad trip lang kayo maabot mga anak ko. Oo. Hindi about nun, mami. Ang gusto ko lang, oy, tigilan mo. may pag- Pero, pag, ng ano, pero mami. naabot anak ko, sampaling kita. Ay, baka gusto ng mami, manang. Ayan. Mami. Hindi Ay, ko. nagluto Wala kami ng po sa malakain ano. ako siya bukas ng mami. Talo na, Ano, andito mami? si Daddy Richard. Mga mami daw sila bukas-bukas na yung mami. Ay, hindi po sa kwan, hindi po sa hindi po sa mami na tawag na mami po. Hindi po yung pangasawa, hindi po yung nobya, hindi po. Yung pagtawag ko lang po, yung pang-respeto, mami. Hindi siya mami. I like that. Bata pa yan. Kaya I like that. Okay lang, Jay, kasi I like that your mommy is here. Hindi yan mami, bata pa yan. Okay lang naman. Ano ka ba? Huwag mo tawagin Ay, mami sorry yan, po, bata sorry pa po. yan. Okay lang. Ano ito? Ay, tita na lang. Mas maganda yun, ate lang. Ay, ate. Sa akin ka mami, okay lang sa akin. Uy, Ay. ate, maingay. Mas maganda lang, ganda. Tatanungan pa Ate rin ako. ganda. Love ka Ate naman. ganda. Uy, itong maritis naman ay talaga. Ilang na sa'yo. Ay, pwede na po. Good morning, ate ganda. Oo, Hindi, okay lang sa akin, mami, tawag mo sa akin. Okay lang po. Hindi, ate Okay, sige ganda. po. No problem. Ate ganda. No problem daw. Hindi, ate ganda nga. Ate Uy, alika ganda. dyan, alika dyan. Ay, bulan na, galamay ka. Ate ganda yan. Kasi pag ano siya, good morning ate. Okay, good morning. Tapos